Kamusta sta mabote? For today's video. For today's video ay pupunta ako sa bahay ng kapatid ni Lola. Tumawag nga ang kapatid ni Lola at pinapupunta ako sa kanila at may pinakukuha. Umulan pa nga ng araw na yan, kaya naman nakakatama din lumabas dahil malamig. At bukod sa malamig, eh medyo mahangin din. Bago nga ako umalis, ay bilin na bilin sa akin ni Lola na magdala daw ako ng payong. At kahit nga umaraw na, eh nagdala na din nga ako ng payong para sigurado. At kahit nga malamig sa labas at kauulan lamang, ay may mga matatanda pa din na nakatambay. Parang kapatid lamang ni Lola na si Imadora, umulan man o umaraw, ay talaga namang galat, hindi mapipigilan na lumabas. Magkabaliktad nga si Lola at si Imadora kung si Lola ay lagi lamang nasa bahay at nakahiga sa kama, si Imadora naman ay laging nasa galaan at hindi mapermi sa bahay. Shalom! Nang dumating nga ako ay nasa banyo si Imadora at ang sabi saglit lang daw at hintayin ko daw siya. Eto ang bahay ng kapatid ni Lola na si Imadora at bagong pintura nga lamang yan. Pinalinis ng kanyang mga anak at pinapinturahan ng bago at inalis nga yung mga gamit na hindi na kailangan. At dyan nga galing yung wheelchair, tungkod at train na dinala nung anak ni Imadora sa bahay. Kadarating nga lamang din ni Imadora sa bahay at galing siya sa labas at naglakad-lakad. Minsan nga ay umuwi nga lamang niya sa bahay para kumain at magpahinga. At pagdating ng hapon ay gogora na ulit yan at kadalasan nga ay naaabot pa ng gabi bago umuwi. Ganan nga ang mga matatanda dito sa Israel, hindi sila napipermin sa bahay at isa yan sa nagbibigay kalakasan sa kanila. At kapag si Imadora nga hindi nakalabas ng bahay at hindi nakapaglakad-lakad, ay lalo siyang nanghihina. Kaya naman minsan kahit sumasakit ng kanyang patuhod ay lumalabas pa din siya at naglalakad-lakad para ma-exercise. Ganun talaga siguro kapag nakasanayan na ng katawan dahil si Lola naman kahit nasa kama lamang at hindi lumalabas ng bahay ay hindi naman sakitin. At madalas pa nga ay si Imadora ang napapakunpain sa hospital. Taglamig na nga dito sa Israel at panahon na ng tag-orange pongkan at yan nga puno na yan ay parang dalang hita at kung tawagin sa amin ay sintures. Ay ngat namamatak na at napabayaan na ang mga bunga. Siguro ay maasim yan kaya wala ding nangunguha. Pero kung yun ay puno ng mangga at ganun kababa ay baka nakapasok na ako ng bakod at nakapamitas na. At pag ganun nga panahon ng tag-orange ay lagi din kami sa Ghana dahil may taniman nga si Lola ng orange at pongkan. At ine-export pa nila yung sa ibang bansa pero sabi ni Lola ay maliit lamang ang kinikita dahil malaki din ang kanilang nagagasto sa taniman. Lalo na sa tubig sa pagdidilig ng mga puno dahil napakamahal ng tubig dito sa Israel. Pagkagaling ko nga ka kay Imadora, ay dumaan muna ako din eh sa bilihan ng tinapay. Ubus na nga ang amin tinapay at tinapay is life din kami ng aking mga alaga kaya naman hindi pwedeng mawawala ng tinapay sa bahay. Dito sa Israel ang mga lagayan ng tinapay ay open na open. Buti na nga lamang at hindi malangaw dito sa Israel kaya naman kahit bukas ang mga lagayan ay safe na safe dahil walang langaw. Dito sa Israel ay kanya-kanyang kuha at pwedeng kamayin ng tinapay dito katulad niyang ginagawa ko. At hindi maselan ang mga tao dito. Sampung perasong lakman niya ang aking kinuha at bagong luto nga lamang yan. Ang sampung peraso ay nasa mahigit 200 pesos sa pera natin sa Pinas. At nagpabili nga din si Lola ng apple cake. Bumili daw ako katulad ng binili ko nung dumating ang kanyang mga apo. Pinatingnan ko nga din kung tama yung aking nakuha na apple cake. Kumuha nga din ako niyan tatlong peraso ng tinapay na bagelak at paborito yan ni Lola na isinasawsaw sa kape. Ay, ang tatlong peraso na yan ay nasa 180 pesos sa pera natin sa Pinas. Kung i nga ay napakadaming tinapay na niya na mabibili sa atin. Pero dahil nandito nga tayo sa Israel ay mura lamang yan sa kanila. At yung apple cake naman ay nasa mahigit 700 peso sa pera natin sa Pinas. Ay tinapay pa nga lamang na aking mga pinamili ay libo na sa atin sa Pinas ang halaga ng lahat ng yan. Dito sa Israel kahit mayaman o may kaya ang mga tao ay simple lamang din sila kung mamuhay. Ay siya hanggang dito lamang ating kwento for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong support at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please subscribe to my YouTube channel. Please follow and share. Salamat!